Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Eman. Taong 1982, Kabukgayan, Biliran. Magandang hapon, Pinuno. Ako nga pala si Eman. Isa ko sa mga tagahanga mo noon pa. Marami na akong napakinggang kwento at yung iba sa mga ito, masasabi ko na may kaugnayan sa talambuhay ko. Kagaya ng mga nagpapadala sa iyo ng istorya, hindi rin ako pangkaraniwan at ito ang kwento ko. Ilang buwan ang nakakaraan pagpasok ng taong ito. Kakabalik lang namin sa Kabukgayan. Matagal na kaming umalis doon dahil nagkaroon ng magandang oportunidad ang aking pamilya sa lugar ng Leyte. Gayunpaman, itinuturing pa rin namin itong probinsya kung saan nagmula ang aming mga masasayang alaala. Siya nga pala, negosyante ang aking mga magulang. Kaya mula pagkabata, hindi ako nahirapan sa buhay, ganun din ang aking mga kapatid. Espesyal ang turing sa amin ng mga tao dahil sa koneksyon at impluwensya ng ama ko. Pero maliban sa mga bagay na yon, meron pang mas nagpapa-espesyal sa akin. At yon ay ang kakambal kong engkanto. Tanging ang aking mga magulang at mga kapatid lamang ang nakakaalam ng tungkol dito. Wala kaming pinagsasabihan noon dahil hindi ito nagugustuhan ng kakambal ko. At syempre, hindi rin lahat ng nakakarinig sa aking istorya mauunawaan ang aking parte. Kaya sa loob ng halos 2 dekada, sinikap kong mamuhay ng normal. Di rin ako nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi ang kwento ko hanggang sa makatungtong ako sa kasalukuyan kong edad. Sa taong ito, Pinuno, 22 anyos pa lang ako. Binata pa at kahit hindi nakapagtapos sa pag-aaral, aminadong mas nakakaangat sa mga kasabayan ko. Swerte ako sa buhay at lalong-lalo na pagdating sa pera. At ito ay dahil sa kakambal kong nilalang. Kung di nyo na itatanong, isang malakas na uri ng engkanto ang kakambal ko. Prinsipe ito ng mga kanag, isang uri ng engkanto na nakatira sa ilalim ng lupa. Paglilinaw lang, Pinuno, hindi sila mismo mga laman lupa dahil kahit saan, kaya nilang gumawa ng kanilang imperyo. At kaya lang naman sila sa lupa naninirahan ay dahil sa di hamak na mas ligtas dito kesa sa gubat o sa ilog. Ayon pa sa aking lolo, swerte ang mga nagiging kambal ng mga kanag dahil sa lakas at angkin nitong talino. Napakarami rin itong kakayahan at pinangingilagan nito ng karamihan sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kawangis lang din ito ng tao. Ang pinagkaiba lang, meron itong buntot, balat na kulay abo at matatalas na mga tenga. May ikatlo rin itong mata, pangontra sa lahat ng sabulad na maaaring gamitin ng mga kalaban nila. Pero sa lahat ng mga kanag, ang mga maharlika ang kakaiba sa lahat. Bukod sa di hamak na mas malakas sila sa mga ordinaryo nilang kalahi, di hamak na nagtatangan din sila ng mas matataas na otoridad, higit sa kanino man. Ang isang prinsipe ng kanag ay kayang magdala ng mahigit 100 tauhan kung ito ay naaayon sa kanyang pangangailangan. May kapasidad din itong kumuha ng parte ng kanilang yaman at ibigay sa taong natitipuhan nito. Dahil sa ganon itong abilidad, kaya madali akong makakilala ng tao. Noon pa man, alam ko na kung sino ang mapagkakatiwalaan sa lugar namin at kung sino ang mga kaaway na nagbabalat kayo bilang mga kaibigan. Lahat ito ipinaalam ko sa aking mga magulang. May mga naging pagdududa pero sa bandang huli, nagtiwala ito sa aking mga sinabi. At magmula noon, hindi na kami nalalapitan ng mga kaaway at mga taong mapagsamantala. Sa madaling sabi, lahat ng mga tauhang nasasakupan namin ay kilala na ng aming pamilya at sila'y katiwa-tiwala na. Ngunit kahit sa ganun kong abilidad,
hindi ko pa rin sukat akalain na may makakapasok na salot sa aming pamilya. At nagsimula ang lahat ng ito noong panahong umuwi kami sa probinsya ng Biliran. Tandang-tanda ko pa, Agosto nang umalis kami sa Leyte. 2 linggo lang ang aming naging bakasyon dahil sa mga negosyo na aming naiwan. Pagtawid namin ng Biliran, kagad kaming sinalubong ng aming mga kadugo. Lahat naroon bilang pagpapakita ng mainit na pagtanggap sa aming pamilya. Ang kaso lang, sa kabila ng kasiyahang yon, meron akong napansing hindi kaaya-aya. At ito ay ang mga taong nagmamasid sa amin sa baryo. Unang tingin ko pa lang sa mga ito, hindi na maganda ang pakiramdam ko. Hindi ko alam kung anong uri ng mga nilalang sila, pero nakasisiguro ako na nagtatangan sila ng malalim na karunungan higit sa mga nilalang na minsan ko nang nakalaban. Dahil dito, kagad ko tong ipinagbigay alam sa aking ama. Pero nang marinig nito ang aking sinabi, hindi ako nito gaanong napagtuunan. Inaasahan ko naman yun, lalo pat marami sa aming mga kadugo ang gusto siyang makausap at makasama. Kaya kahit walang basbas mula sa aking ama, nagdesisyon akong kumilos. At ang una kong ginawa, nagtanong-tanong sa aming mga kadugo ukol sa pagkakakilanlan ng mga ito. Ang kaso lang, nung tinanong ko sila, walang may gustong magsalita. Lahat di ko mambibig, animoy may kung anong mangyayari kapag sinimulan nila itong ipagkanulo. Dahil dito, kung kaya't wala akong nagawa. Labag man sa aking loob, sinubukan ko silang unawain. Lumipas ang araw na yan, wala akong nalamang kahit na ano. Kinagabihan nun, halos hindi ako mapanatag. Yung pamilya ko nagkakasiyahan sa labas, habang ako naman nasa loob at malalim na nag-iisip ukol sa aking mga nakita. Maya-maya pa, pumasok ang aking ama. Lasing na ito, kaya casual itong lumapit sa akin na parabang wala man lang yung kaproblema. Eman anak, ba't nandito ka? Pumunta ron sa labas. Kausapin mo ang mga kamag-anak natin. Ikaw naman, para kang iba sa kanila. Nagmumukmuk ka rito, saya-saya sa labas. Nang marinig ko ito, napabuntong hininga lang naman ako habang casual ditong sumasagot. Masama lang kasi ang pakiramdam ko, Itay. Sige ho, maya-maya, lalabas na rin ako. Ilang minuto ang lumipas. Nagdesisyon na akong magpakita sa labas. Pagbukas ko ng pinto, kaagad kong napansin ang bahagyang paghihinto ng aming mga kadugo. Lahat ito nagulat na parabang hindi ito makapaniwala sa kanilang mga nakita. Maya-maya pa, nagpatuloy ang mga ito sa pagsasaya. Ako naman, naghanap na rin ng mga taong malalapitan para makausap. At sa aking pagmamasid, may isang binatilyo akong nakita di kalayuan sa bahay. Kung hindi ako nagkakamali, kaedad ko lang din ito. At kagaya ko, mahilig din itong mapag-isa. Nagsasaya ang mga tao sa harapan niya pero tahimik lang itong nagmamasid ng walang kahit na sinong kasama. Dahil dito, nagkaroon ako ng interes sa kanya. Gusto ko siyang makilala, kaya kaagad akong lumapit sa kanya. Magandang gabi, Eman nga pala. Nang marinig ito ng binatang nakaupo sa tabi, kaswal lang ako nitong pinagmasdan. Hindi ito kaagad nakapagsalita, hanggang sa sumagot ito sa akin ng, Barto. Pagkasambit nito ng pangalan niya, kaagad naman itong tumahimik. Inabot ako ng ilang minuto sa pakikipag-usap dito, pero wala akong nakuhang sagot. Medyo nauwirduhan na ako pero kahit papaano, naunawaan ko ang ugali nito. Mahirap man kasing sabihin pero ganun din ang akto ko kapag may lumapit sa aking estranghero. Mabuti na lang, alam ko kung papaano ito malagpasan, kaya kalaunan nagkaroon na rin kami ng maayos na usapan. Tingnan mo ang mga kadugo natin.
kung makapagsaya. Parang walang peligro dito sa ating lugar. Matanong lang, Eman, may nararamdaman ka ba sa paligid? Nang marinig ko ito, biglang nanlaki ang mga mata ko. Sa puntong yun kasi, Pinuno, napagtanto ko na nararamdaman din ng taong yun ang mga nilalang na nararamdaman kong umaaligid sa kasagsagan ng gabi. Kaya naman para mapag-usapan ito, kaswal akong umupo sa kanyang tabi habang ibinubulong ang lahat ng aking mga nalalaman. Nakikita mo rin pala sila? Paano mo yan nagagawa? Meron ka rin bang kakambal? Pagtanong ko sa kanya, nagulat ako sa kanyang mga isinagot. Wala akong kakambal, pero meron ako nito. Matagal ko nang kilala ang mga yan at alam ko na silang nanggugulo dito sa ating baryo. Kaya ikaw, Eman, mag-iingat ka. Masyado silang mainit pagdating sa mga dayo. Nang marinig ko ito, alam ko na kaagad ang ibig sabihin ni Barto. Kaya naman kahit nag-aalala, patuloy pa rin akong nagmasid sa paligid hanggang sa dito ko na makita ang mga nilalang na kanina pa naming hinahanap. Pagsilay ko sa mga ito, napansin ko sa kanila na nasa kabilang ibayo lang sila ng kalsada. Walang kakaiba sa kanilang mga itsura, pero ramdam ko ang bigat ng presensya na kanilang dinadala. Pagtitig ko rin sa mga ito, nagulat ako kasi hindi rin nila inalis ang kanilang paningin sa akin. Yun bang kahit sa pagtingin, nakikipagtagisan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na ako nagdesisyong pumasok. Inisip ko noon na mas mainam na umiwas na lang, gawa ng hindi naman kami roon magtatagal. Hanggat maaari, umiiwas talaga ako sa mga komprontasyon hanggang sa may nangyaring hindi ko inaasahan. Gabi ng Sabado, pag-uwi namin galing sa tabing dagat, nadatnan ko ang kapatid ko na umiiyak. Mataas ang lagnat nito at ayon sa nanay ko, kanina pa kami nito hinahanap. Akala nun isang ordinaryong lagnat lang ang dumapo rito, pero nang mahawakan ko ito, kaagad kong naramdaman ang marka ng isang aswang. Kitang-kita ko ang mga nanlilisik nitong mga mata na nakatitig sa akin habang ako'y nakahawak sa kapatid ko. Dahil sa pangyayari, di ako nagdalawang isip na kausapin ng pribado ang aking ama't ina. Nang marinig naman ito ang aking abiso, hindi ito tumutol sa nais kong mangyari. Pagpasok namin sa loob ng kwarto, kaagad kong ipinagtapat ang mga bagay na aking nalaman. Mahirap yun, pero alang-alang sa kapatid ko, kailangan ko itong ipaalam. Tay, hindi maganda ang kalagayan ni Bingay. Yung sakit niya, kagagawa niya ng isang aswang. Ang hindi ko lang maisip, bakit nito binibiktima ang aking kapatid? Lagpas na ito sa edad na binibiktima ng mga katulad nila. Kaya ang nangyaring atake ay maaaring bunga ng galit o inggit sa ating pamilya. Nang marinig ito ng aking ama, hindi ito kagad nakapagsalita. Bagaman tahimik, alam ko na pinag-iisipan pa nito ang mga bagay na sinabi ko sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Kagad itong umalis kasama ang isa sa mga pinsan niya. Nawala ito ng isang oras hanggang sa umuwi ito kasama ang isang manggagamot na nakatira sa baryo. Pagdating ng tatlo, dali-dali nitong tiningnan ng aking kapatid. Akala ko magiging maayos na ang lahat, pero pagkatapos ng pagtingin ng matanda, inilahad nito sa amin na wala na kaming dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na, nabati lamang ng engkanto ang kapatid ko, kaya kailangan lang nito ng pahinga. Wala rin itong ibinigay na anumang gamot na siya namang labis kong ipinagtaka. Walang sabi-sabi, kagad ko itong kinumpronta. Matapang ko ritong ipinagtapat ang aking kakampal at ang aking abilidad na siya namang labis nitong ikinagulat. Inaasahan ko noon na sasang-ayon ito sa aking mga sinasabi, pero maya-maya lang, may sinabi ito sa aking ama. Kung ano ang sinabi ko, yon ang sakit ng anak mo. Tsaka pwede ba? Pakilayo nyo nga itong batang ito. Masyadong nagmamarunong.
Dahil sa sinabi nito, hindi ko na napigilan ang aking sarili. Sa sobrang galit ko sa matanda, kaagad kong inihipan ng tigalpo ang aking kamao bago ko ito buong lakas na sinugod. At sa isang kisap mata, nagpang-abot kaming dalawa. Sinubukan ako nitong labanan pero hindi ito nagtagumpay. Walang kaalam-alam ang manggagamot na hindi lang ako ang kalaban niya. Dahil sa loob ng katawan ko, naroon ang aking kakambal na nagbibigay sa akin ng walang hanggang lakas. Kaya sa bandang huli, natalo ko ito kahit may mga buhay itong karga. Bugbog sarado kong tinantana ng matanda para naman meron itong pinagkatandaan. Wala na rin akong pakialam sa sasabihin ng aming mga kadugo dahil buhay ng kapatid ko ang nakataya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagkamalay ang manggagamot. Kagad itong nagpaalam na uuwi pero hindi ko ito pinahintulutan. Nakiusap din ako sa aking ama na humingi ng tulong sa iba pang manggagamot sa baryo. Mabuti na lang may nahanap ang mga ito, kaya kaagad nilang naagapan ang karamdaman ng kapatid ko. Ayon sa dalawang manggagamot na tumulong, tama ko sa aking hinala. Inaswang nga ang mga ito, pero ang nakapagtataka, bakit ito ginawa ng mga nilalang, gayong lagpas na ito sa edad na taong pwede nilang kainin. Dagdag pa ng mga ito na, nakatira lang din sa kanilang baryo ang mga aswang, kaya posibleng ilang araw na sila nitong minamanmanan. Ano man ang dahilan, wala itong kaalam-alam. Nang marinig ko ang kanilang sinabi, kaagad kong hinanap ang pinsan kong si Barto. Sa lahat kasi ng taong naroon, alam ko na ito lang ang makapagtuturo sa akin ukol sa kinaroroonan ng mga aswang na nagkasala sa aking kapatid. Kahit gabi, hindi ako natinag sa paghahanap. Bandang 9:00 ko na narating ang kanilang bahay kung saan naabutan ko ang pamilya na nagpapahinga na. Barto, nandyan ka ba? Ako to si Eman. Pakiusap, kung gising ka pa buksan mo ang pinto. Paulit-ulit ko itong tinawag hanggang sa nagising na ang lahat ng nagpapahinga sa loob. Maya-maya pa, binuksan ng tatay nito ang pintuan at nakita ako nitong nakatayo sa harapan. Kaagad ako nitong pinapasok habang ginigising ang kanyang anak. Ilang minuto ang lumipas. Dito ko na nakaharap si Barto. Papungas-pungas pa ito ng mga mata at sa estado nito parang nagambala ko talaga ang payapa nitong pagpapahinga. Subalit na bago ang lahat ng yan nang marinig nito ang tungkol sa nangyari. Walang sabi-sabi, kaagad itong sumama sa akin. At pagdating namin sa bahay, nadatna namin ang aming mga kadugo na nagbabantay sa labas. Yung iba nag-uusap na ukol sa mga nalaman nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakapasok na kami sa loob. Pagdating namin roon, nakita namin ang kapatid ko na patuloy pa ring ginagamot. Yung matanda namang nakaaway ko, nagpapahinga na sa isang tabi habang dahan-dahang pinupunasan ang mga sugat nito sa mukha. Nang mapansin ng aking ama ang aming pagdating, kaagad naman kami nitong pinalapit. Seryoso kami nitong kinausap ukol sa mga bagay na nalaman nila. Ayon dito, nasa katawan pa ng aking kapatid ang kaluluwa ng aswang, kaya sinusubukan nila itong hulihin at pasapiin. Dagdag pa nito sa amin na yun lang ang tanging paraan para mahuli nila ito at mapaamin kung sino-sino pa ang may kaugnayan sa ginawa nitong pagbabanta sa buhay ng aking kapatid. Nang marinig ko ito, alam ko na kaagad ang aking gagawin. Kaya pagbaling ko ng tingin kay Barto, kaagad ko itong sinenyasan patungkol sa naiisip kong plano. At nang maunawaan ito ang ibig ko, kaagad itong lumapit sa mga albularyo para tumulong. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na ako nagsimulang manalangin ng taimtim. At nang marinig ito ng aking kakambal, tsaka ko na sinimula ng pagdarasal. Kalahating oras ko rin itong inorasyonan bago ko maramdaman ng unti-unting paglitaw sa kanyang katawan ng kaluluwa ng aswang. Nang mapansin ko ito,
agad akong nagbigay ng hudyat sa manggagamot. Inabisuhan ko ito na huwag makikialam para hindi mabulabog ang kaluluwa. Konting pagkakamali lang kasi, hindi ko na ito mahuhuli. Mabuti na lang nakinig ang manggagamot, kaya nagawa ko ng maayos ang parte ko. Kalaunan, nang maging klaro na sa akin ang kaluluwa, dito ko na ito sapilitang hinugot hanggang sa puwersahan ko na itong mapasapi sa katawan ng aking kapatid. Alam kong mahirap itong pagdaanan, pero yun lang ang paraan para mapalaya ang katawan nito. Kaya kahit masakit na makita ang ganoong kalagayan, sinikap kong magpakatatag hanggang sa makayanan ko ang lahat. Ilang segundo lang ang lumipas, dito na nagsimulang mag-iba ang ugali nito. Sigaw na yun ang sigaw, habang paulit-ulit akong pinagmumumura. Pilit na rin itong nagpupumiglas na para bang gusto na ako nitong sunggaban at patayin. Ngunit sa kabila nito, walang nagawa ang nilalang para makatakas sa ganoong kalagayan. Kaya sa bandang huli, naging mahinahon ito at sumunod na sa mga gusto kong mangyari. Pag-ihip ko kasi ng dasal sa aking hintotoro, kaagad nitong nakita ang espiritual na punyal na nagkaroon ng buhay. Sige, magmura ka pa ng magmura. Tingnan natin kung magagawa mo pa yan mamaya. Pagkasambit ko ng mga katagang yan, tsaka ko ibinaon sa kanyang tagiliran ang aking daliri. Nung hindi pa ito lumalapat, walang naging reaksyon ng kaluluwa. Pero pagdampi nito, para na itong baliw sa kakasigaw. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maramdaman na nitong nakabaon na yon ng husto, dito na ito napilitang magsalita. Magsasalita na ako! Magsasalita na ako! Pakiusap, alisin mo yan sa katawan ko! Hindi ko na kaya! Paulit-ulit itong sinasabi ng nilalang habang mamatay-matay na ito sa kakadaing. Nang marinig ko ang mga katagang yon, kagad ko itong sinunod habang sumasagot dito ng, siguraduhin mo lang na makikipagtulungan ka. Dahil kapag niloko mo lang ako, wawasakin ko na ang kaluluwa mo. Wala akong pakialam kung magsasalita ka o hindi. Basta ang importante, may paghiganti ko ang aking kapatid. Naintindihan mo ba? Dahil sa aking sinabi, dito na ito tuluyang nanlumo at natakot. Sa puntong yon kasi, alam na ng nilalang na yon na wala na siyang mapanghahawakan laban sa akin. Batid nito na ang tanging paraan para makalaya ito ay ang pakikipagtulungan sa akin. Kaya naman pagpang-abot ng aming paningin, hindi na ito nagdalawang isip na magsalita. Ayon dito, wala siyang galit sa aming pamilya. Inutusan lang siya at wala siyang magagawa kundi ang sumunod. Dagdag pa nito na, kilala ng aming kadugo ang pamilya nila at kaya ito nagagalit dahil hindi sila nito binigyan ng pagkilala nung dumating kami. Ang nais ng mga nilalang ay kilalanin din sila ng aking ama sa paniniwalang magbubukas ito ng panibagong pribilehiyo para sa kanilang lahi. Wala itong ibang hangad, kundi ang makalipat sa aming lugar at sa pamamagitan namin magiging posible ang lahat. Aminado ang mga aswang na hindi sila makakatawid ng dagat kung walang sasama sa kanilang ordinaryong tao. Ipinagtapat pa nito na sa pamamagitan ng aming pamilya, makakakuha sila ng pahintulot mula sa mga aswang na naninirahan sa aming lugar. Kaya naman ganun na lamang ang pagmamalabis nila na sumama sa amin. Ngunit nang marinig ko ito, hindi ako pumayag. Alam ko na magdadala lamang ito ng salot, kaya ang nais ko, lipulin sila sa baryo hanggat may pagkakataon pa. Kalaunan nang malaman ko na ang lahat ng ibig nito, walang pagdadalawang isip kong itinarak sa kanyang dibdib ang aking hintuturo. Pagkatapos nito, huminga ng malalim ang nilalang, hanggang sa mabilis na itong nangisay at nawala ng buhay. Pagkatapos ng mga pangyayari, kaagad akong lumapit kay Barto. Nakasisiguro kasi ako na kilala niya ang lahi nito, kaya sa pamamagitan niya, hindi na kami maliligaw pa. Nang marinig naman ito ang aking kahilingan, hindi ito nagdalawang isip na ako ay paunlakan.
Sumapit ang sumunod na gabi. Di pa rin nakakabalik itong si Barto. Wala rin ako nagawa kundi ang maghintay habang tinitingnan ng kapatid kong papagaling pa lang. Pagsapit ng 9:00, sakto naman ang pagdating nito. Kaya yun nawala ng ganoong katagal ay dahil sa hinanap nito ang pinakapuno ng pamilyang aming balak lusubin. Nalaman ko kasi na nakakalat ang angka nito sa baryo at sa mga karatig, kaya kung gusto namin itong lipulin, kailangan naming unahin ang nasa malalayo. Pagbahagi nito sa akin ng lahat ng kanyang nalalaman, tsaka kami umalis. Napakadiliman sa labas ng bahay. Wala kaming pakialam. Basta ang mahalaga, may isa katuparan namin ang aming misyon. Ilang oras din kaming naglakad bago namin narating ang isang liblib na baryo. Sa totoo lang, Pinuno, pagdating ko sa lugar, nagulat ako sa mga nakita ko. Unang tingin pa lang, alam ko na hindi ito ang ordinaryong baryo ng mga aswang. Kumbinsido rin ako na lahat ng nilalang na nakatira rito ay nasa panig ng kaliwa dahil na rin sa presensyang umiikot sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas. Sinalubong kami ng isang binatang hindi nalalayo ang edad sa amin ni Barto. Masaya itong lumapit at nakiusap hanggang sa abutan kami nito ng 2 platong naglalaman ng pagkain na unang beses ko palang makita. Pagsilay ko rito, kaagad akong nagtanong, "Anong ibig sabihin nito?" Nang marinig nito ang aking sinabi, bigla itong ngumisi kasabay ng pagsagot nito sa akin ng, "Mamili kayo sa mga pagkaing dala ko. Hindi pwedeng hindi kayo mamili. Dahil sa mga pagkaing ito, malalaman nyo ang karapatan nyo rito sa aming baryo." Dahil sa sinabi nito, sumunod na lang kaming 2 ni Barto. Wala rin kasi kaming magagawa sa kadahilan ng hangad namin na makapasok doon ng hindi nanggugulo. Sa pamamagitan kasi nito, malaya kaming makakalapit sa bahay ng aming punterya. At mula roon, may isasagawa namin ng mas maayos at mas malinis ang aming balak. Pagkakuha ko sa isa sa mga plato, kagad ko itong tiningnan. Pagsilay ko rito ng malapitan, nakita ko ang pagkain na pinuputakte ng mga uod. Kaya naman ang utusan kami ng lalaki na kainin ito, hindi ako nagdalawang isip na tumanggi. Inakala kasi nito na masisindak niya kami ng basta-basta, pero hindi yun nangyari. Maya-maya pa, nang marindi na ako sa mga sinasabi nito, doon na ako nagdesisyong makipagbuno rito. Walang sabi-sabi, kaagad kong binitawan ang platong hawak ko, sabay sugod sa kinaroroonan nito. Labis na nagulat ang lalaki sa aking ginawa, hanggang sa hindi na yon nakapalag. Kalaunan, nang mabalian ko ito ng mga binti at braso, kaagad namin itong dinarag patungo sa sentro. Marami na noon ang nagmamasid sa aming kilos pero walang kahit ni isa ang naglakas loob na kumprontahin kaming 2. Karamihan kasi sa mga nilalang na nakakita, pawang nagtatangan lamang ng aral ng pangungulam at pambabarang. Hindi ito sapat, lalo na kung ang kaharap nila ay mga antingerong nagtataglay ng buhay at malalim na kaalaman. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, dito na namin nakita ang bahay ng mga aswang na aming hinahanap. Hindi na umaayon sa amin ang panahon, pero kahit papaano, parte pa rin ito ng aming plano. Di nagtagal, nagsimula na ring magsilabasan ang mga nilalang para kami ay kumprontahin. Dito namin nakita ang matandang gabunan na siyang puno at ugat ng angkan. Inutusan kami nito na pakawala ng apo niya, pero hindi kami sumunod hanggang sa dito na kami nagpang-abot. Gamit ang abilidad ng aking kakambal, walang takot ko silang sinugod. Humingi na rin ito ng tulong sa mga kauri nito hanggang sa dumating ang daan-daang mga kanag. Sapat na ang bilang ng mga engkanto para malipol ang lahat ng kalaban naming naroon. At sa loob lamang ng ilang minuto, nagwagi kami sa aming misyon. Ang mga aswang na aming pakay sa lugar, iniwan namin doon nang wala ng buhay. Pagtungtong ng madaling araw, tsaka kami bumalik sa baryo. Sa pagkawala kasi ng pinuno,
Inaasahan namin na magiging madali na lang ang lahat. Hindi na rin kami natakot na kumprontahin ng pamilyang gumambala sa aking kapatid. Gawa ng alam namin na wala na itong masasantigan. Dahil sa pangyayari, kaagad naman kaming nilabanan ng mga aswang. Inakala kasi nila na may tutulong pa sa kanila, pero sa bandang huli, walang dumating. At ang kabiguang yon ang nagdulot sa nilalang para mapatanong sa amin ng, Anong ginawa ninyo? Bakit hindi kami dininig ng aming mga kapatid? nang marinig ko ito, kaagad ko itong tinaga sa ulo. Hindi ko na to sinagot dahil ilang araw ko nang kinasusuklaman ang mukha nito. Matapos naman namin itong mapaslang, tsaka kami umuwi ng bahay. At doon, ibinahagi namin ang isang gabing pakikipaglaban sa mga aswang. Habang kinukwento ko ito, gulat na gulat ang aking mga magulang sa kanilang mga narinig. Hindi kasi nila sukat akalain na meron kaming ganoong lakas para magawa ang mga bagay na minsan nilang inakalang imposible. Nang malaman na yon ng lahat, naghalo ang tuwa at takot sa kanilang mga muka. Natutuwa dahil wala nang salot sa kanilang baryo at natatakot sa posibleng pagbalik nito. Ngunit dahil sa aking mga paliwanag, nawala ang lahat ng nararamdaman nilang takot. Dumaan ang mga araw. Naging matiwasay na ang aming bakasyon. Wala na ring nangyaring hindi inaasahan hanggang sa makaalis kami sa lugar na yon. At pagbalik namin ng Leyte, dito ko na sinimula ng kagustuhan kong tumulong sa aking kapwa. Tama kayo nang narinig, naging isa kong ganap na manggagamot. At magpahanggang sa ngayon, tumutulong pa rin ako sa mga kababaryo ko sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking kakambal na prinsipe ng lahing Kanag.